Ha? Ayan, panibagong vlog na naman tayo. Yung panibagong video. Time check natin 2:13. Yung galing kaming area, namili ng mga gamit. Tapos yun, dapat kakain kami sa labas. Nahudlot pa yung mga inasal namin tatlo. Na ano, kinapos yung dalang pera. Dito lang kumain. Pero bago naman tayo umalis, kumain naman kami. Ayan. Nasumbol na. Yung sarado ko tugsok no, ano, sa tangki. Nandyan. Ayan. Kasi bukas kala ko di nakasama. May team na naman yung langit. Blazing na naman. Kalakuan ka na. Walang problema sa blazing natin. Okay lang yan. Basta importante kasama si ano, Inchong di. Pero yo, pukul harap. Pukul, magkakaroon ka mo. Malayo magluto na kasi pansit, tangan niya magtaon ng gad. Pukul, dalawang kamot. Bilang mo, di ka na yung kanita. Papukulang mo, Maray. Yan. Di ba pati ka nananang? Wapit mo. Agawang piton. Ngayon, pan-trade. Di, ganyan, trade. Nagbibit po ka. Di pa. Di man. Di, Labito ko mo sa dip. ato na rin ha, at kapugol mo sana. Naku ay, ako na yun, suluan ko sana, di ko din nalipit ko ka Yung isiton manik ha. Sinusulawan mo na. Dinawi pa ano. Nagbabawi pa. Yan po, nag-aaway na naman yung dalawa. mga kulit. Asot pusa. Na. Salamat. Hindi ko nang mag-intay. Oh? Init. Walang araw ngayon sa sikat. Bukas siguro. Nang mayang gabi daw, lalabas yung araw. May bansa na ano, walang gabi. Laging araw. Medyo mabagsik po ngayon si Katugsok kasi nag-update muna. Nag-update muna doon, sabi niya akin, dumaan muna tayo sa bahay kasi nakalimutan ko yung ano, barena. Pero sinadya siguro yun. Sige, alam na, may halik. Alam na. Nakakaw na halik. Oo. Doon sa Kimisis. Sumaglit pa. Mas malupit pala talaga itong dalawa na to. Pag may nakikitang chicks doon sa daan, talagang sinalubong na, hinatid pa. Sinalubong na ng mata, hinatid pa ng mata. Lalo na sa Inchong D. Mga eksulat. Ma, katingin. Malapit pa yung pamputol talaga. Nag-assemble na sila. Nakasabay tayo sa ito kayo, nagpapagibo ko na ito, sige ka nakuunga. Buka mo inuunga at may gibo. Ari. Sanyalas. Ayun, shout out dun sa ano, dun sa mga binigyan natin ng sticker dun sa binila natin nung mga gamit nito. Lasidis. Shout out sa inyong lahat dyan at siyempre sa cashier. Shout out po sa inyo. At dun sa Home Depot, si ate na viewers natin, shout out po sa inyo. Hindi ko kasi alam yung pangalan niya. Lagi yun nanonood, tapos sabi niya sa akin kanina, nagko-comment daw siya. Hindi ako nagre-reply. Eh kung may reply ako, te. Yun, shout out kay ate dun sa Home Depot. Shout out po. Lahat na taga Home Depot, shout out. Shout out din dun sa chicks na nakita ni Inchong D.
Hindi naman kilala. Malupit pala to sa chicks. Dugtong-dugtong na. Amo na itong straw. Ayan na pala yung straw. Sabi ko nga yung straw na lang soft drinks eh. Kaya sabi niya dapat mayroon yung straw sa soft drinks kung yung gagamitin. Dapat isang haba din. Walang putol. Nangaagaw pa yan. Gaya kaya daran. Daw dito sa... Kapit ang pamputol. Oh. Pantay pa. Pan-trade pala yan. Trade. Testing. May tubig na po. Tukaw na gito manok. Nangangastado. Sorry. Kaya mo. Hindi na nga pala.
Babaan ka, Dik. Ano ba? Ano ba? Panig na tayo po. Ha? Panig na tayo. Hmm? Kumanak. Manik. Dati po kami. Malaki. Kailangan mag-video mo. Yo. Pagkopyangan. Sige na, ikaw na. May gusto mo na ako. Sabi ito pero. Ano sila? Ano? Hindi mo na pagpiliwan! Na! Dilim! Okay na! Salamat. Kumawala wala ating. Tiklo na tayo. Read na. Blessing. Blessing yung pagkabit ng grupo. Maulan. May tubig na kagad. Pero ba tubig? May tubig na sa ano sa... Sa ano? Ah, may tubig na sa pinatang gusto eh. Hmm. Yan ko ah. Hmm. Nilog niya ako dati na ano, maglilinya tubig. Yung mga isimbaga. So mga pag nagkasulo, biglang So biglang automatic. reducer. Oo. Nilog ako niya, di man tatamos nga ni kusukul. Ay pag Pero sa ko skill. Pero- Libo. pero pag kuro kayo ba, Ronaldo, wala ka, namo na. Siya ang kolonel ah. Ano to? 500 ako may 50. Ano na tayo skill lang mo ya. Di mo yan tao. Yan, nagpala-ribok. Malakas kami ito, no? Malakas ito, Purman niya. Ito Purman. Iya, karo kayo ba na mo? Purman. Ang mga nito sabi kong mali magkasulusunod to. So, mall. Natapos na sa mga ano. Tapos na sa gigibuan sa ano, kay Peter. Ginibo kaming tubiro, plumbing.
Hasta sa nagkasulo. Ay, madaling magkasulo. Ay, kusog. Malakas yung ano nun, income ko nun. Isang linggo, sumasahod ako ng 6,000. 5,000. Kaya yung trabaho, pero yung ano dun po. Yung CR laging puno. Inchong di. Malupit sa chicks. Pero ano sa chicks? Tamang naman to. Nagkakawin sana. Pinik ka po no. Sinigyan po na kamotor. Sigurado sa mga likuan sa ito. Pahin pati sa ito. Inchong di. Sama ka abang-abang. Ang puting samay na kalulugon sa mga ubinap. Mga estudyante. Oo. Kalulugon ay. Tulog. Ito tayo mo, lulugi ka sa. Ha? Lulugi Huwag ka. nanay ka daw sa ayatid ko sa ito. Ay, pasayero. Kasero. Mga estudyante. Ubin ko ay. Pagkaising na akong tumulong sa tigil. Yung eskwela. Nag-i-eskwela. Ito pala nag-i-eskwela sa kuha. Yeah, ikapot man bagang bulpin. Puta yan. Gusto. So, bullpen na puting in. Kasana sa di na isang kamaki kini kaman. At ang ngari-ngari lang sasabihin na ako, bantad mo. Ang gatod ah. Yata ito na ako man, tudan mo. Di ba? Pangatakotan mo, sumbong. Di ba sana pwede kitugsok? Tudanan. Sumbong kung wala pa ita, pag di mo ko tinawan. Mga tuda-tuda din sa berbay ka. Kung dangay sa tuda ko, di mo na ubo. Mas Maria po po, ano no? Oo. Tapos pati pag tuda na sana, di mo naman isip kung sari mo Kapanos. tutamaan, no? Di mo naman sari pa tutamaan, tapos di mo na isip kung... Kaya kung mapanos na. Oo. Mas may mas ganihan. Mas may mas ahan kung Ah, pagtamaan. kaya sanay ka na ako kanimisis mo, may tamang duda ka ni mo. Tapos nadadamay mo pa. Para sumbong kayo ka. Ano mo ko na ito? Bakit mo ka pa? Hindi na kami nagkakait. Amo Sorry mo ni sila Mili. kaya labi ka iba mo. Oo. Hindi na kami nagkaka... Sikrito talaga sa mga presyo ka eh. Kala ko di magsasan libo po, 1,400. Ang sila mga barataan. Oo nga, barat. Kung yung estimate natin, 23. Pati yung benching ko, wala na. Ubus na. Sa kami boss. Saan? Saksak na kanin. Mainit na. Testing. Sa ano yan? Sa ano yan? Ang hinang. Ha? Ang hinang ka niyan. Pang mura din yan. Ano? Ang hinang. Hinang. Karin. Ano na yan? Ay, di pa pala nakaiba. Kaya may ata kami. Kung saan na mo nadalo block? Nadalo block, tulo, upat. Patungtungan. Nasta pa. Tama ko no? Tapos ito da, may flooring. Kaya angat-angat man lang gid ko no? Tulo. Sigurado lang ha, tulo. Ulong. Ha? Walong. Oo, nag-alo block na na. Suma, magtandal ka dyan, matungtungan. Tulo. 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 Oo. Nilulungkot ka pa din. Matungtungan sa naman.
sa utod ah. Ano? Ibu ko tayo magkaya ito kaya ko. Ano ko pa? Padir. Tangan di satu. Magiging arus naman niya kaya. Kaya kumbaga satu ring-ring. Dapat satu ring-ring sa ano black. Ah, dog-dogan. Ha? Nasa ato dah, tadi na nga ni baba. Lagi yan. Ha? Tadi tangke di pansaman tagal sa naman na di. Pag unod, kasan man nanggad taas. Pero pwede po pa nang gadi. Sumutor man nanggad sa di baba. Eh po pa nang gadi ya. Kaya ba pa nanggad ako amo? Saya dah Sabagay. Manggibo ko bago migalin. Karasagob. Hindi mo pinagsasak. Ito din talin saksak. Saksak mo din talin. Hindi mo pinagsasak. Ayun na po. Mainit na ata. Basta na. Kondisol. Alas 3 na pala. Pansit. Basta na to. Oo. Ha? 316. Sarado, sarado na. Wala. Pinchon D. Simbol ng wire. Galit talaga. Aku sudah terigu. Kemarin itu aku sudah terigu. Dito nagkaliparan siya no? Ito pagpalugad to sa tagil sa trumpet ko. Tad ngayon, kalug. Sulit po ba? Yung pati, masailan yan eh. Pag mapalug, tagilid na. Tapos, pag singaw, makita naman sa pressure yan. Pag testing, pag bumaba, singaw yan. Dito makikita sa ano, pressure. Ito yung mga kinakabit namin dati. Testing. Pupunuin yung pressure. Pag bumaba, Pag bumaba, may tag. yun ang mahirap. Wala na pag na-install na sa mga kisame na. Ay, tapos na. Gapang na. Hanapin yun isa-isa kung saan yung mga linya may tulo. Yun na. Pawis. Kada gapang namin yun sa taas. Pawis na. Tapos tatamaan pa yung mga fiber. Yung sa aircon. Kapi.
Tagalog mo. Tagalog ko tayo. Ba, kumakain sa tree. Okay na kung kano. Kaya nga pala ulit. Bidadara ko lang ulit sa upo. Gabi ka tinagot, ha? Yun na pala ulit. Pwede dyan. Ayan, ulan na naman. Talagang pinag-google ka ito. Hindi na ako. Hinila yung wire nasa liig eh. Sabi ko nito, grabe na. Mag-aising. Kayaan na dito. Mag-aising. Dito liyung mo. Hindi, isang buwan mo away. Wala ka mo. Hindi ka pwede magkatama. Tinanggal ba siya? Hindi ka pwede magkatama sa baka. Huwag kang kuha tulos. Pero sabihin lang kung may galit para mag-iniwanan na. Binayaan na kami. Mag-back pala. Break na, break. Ano yung baklay ka? Hindi kami binayaan na kita. Bilang mo na ako. Nagurang ko sa iyo. Patuwang. Dito lang. Gabi nga di ka nakatakot. Ay, dangan niya din sa oras. Jogging ko ni. Di ka makatakot. Nagwaswang nga tulay. Ay, Gabi nga ni. Yang takot na kita. Nakataktan, mubo. Hindi mo tinabay yan. Bago kita nagsuki sa to, makulog. O makulog. Nagsunod na ako sa sigarilyo. Kataktan, buhay. Takot ang kaso. Buwa. Oo. Para kung ganito ko na. Yan. Ano? Buwa ito bunga ng taon. Kapring nga di. Bunga nga di. Bugaraw. Kan puting urunan. Bisa di nakauno. Ano yun? Titistingan nga. Susubukan. Sa darwa may gibo na ngayon. Magkurang na Susubukan daw yung motor kung talagang di malunod ng tubig. Kasi yung ulan dito talagang bumabaha. Yan. Dapat yung magkakadikitan na wire Nagkukuha ako. para may spark ka agad. Pagkandaan na tuloy. Talagang migsuay na kaya ka pagkatandaan na. Ay, dami. Kaya na. Gusto kayo ba yan tayo? Gilid. Padilig. Parustog. Kapahin dito. Ayan po, biglang bumagsak na naman yung ulan. Ano po yan? Pero may alablasan. Absan nan gani kung uda mag-ano? Bumil. Ako din, magpala ka. Yan, yan. Grabe yung ulan, eh. Baka may low pressure.